Hi guys, this is CED RICK at welcome back sa bagong video natin. Kung bago ka sa channel ko, please make sure to like, share, comment, and subscribe ko na rin. Huwag mo nga pala kalimutan pindutin yung bell para updated ka sa mga bagong video natin. So for today's video, mag-unbox tayo ng ring light. So in-order ko itong ring light noong June 14 at may deliver daw to sa akin by June 24 or June 29. Pero June 23 pa lang, nag-text sa akin si Lazada na i-deliver na daw to. So 9 days lang hinintay ko bago ko ma-receive itong item. So bakit ba ako ma-order ng ring light? Kasi kung makikita nyo na sa video ko na to, so medyo madilim. So inisip ko na bibili ako ng ring light para naman lumiwanag na konti yung video ko. So kung gusto nyo malaman kung magkano itong bili ko sa ring light na to, is abangan nyo lang mamaya kasi sasabihin ko sa inyo. So start nating i-unbox. So yun, nabuksan na natin. So una, ito muna ang stand natin o itong tripod. So yan, mahaba guys yung stand natin. At pwede mo pa siyang i-adjust kasi pwede pa ditong i-adjust oh. At sunod, ito ng mga ring light. Nakabubble wrap pa rin guys oh. Sana hindi sira. Tada! Magaan lang pala yung mga ring light na ganito. Akala ko kasi mabigat. Meron din siyang phone holder. So medyo mabigat yung phone holder natin. And eto. So dahil hindi tayo maalam guys ito, magpapatulong tayo kay Kuya Raul. Kuya Raul, patulong naman. Ano yan? Ito Kuya Raul, ring light, pa-assemble naman. Sige ba? Ayan, so mapatulong mo tayo kay Kuya Raul. Ganda na itong nabili mo. So ayusin na natin. Hindi ko alam ba't ako tinawag dito. Di mo na maalam na guys na ito. Pero sige, magmarunong na lang tayo. So ito yung stand. Yan. Ayun, ganito lang pala ito. Higitin mo lang ito dito. Basta, higitin mo siya dito. Ayun. So, mahaba. So, ito ako pag nakaupo. Ganito na ito kataas. Pwede mo pa i-adjust. Basta sa'yo kung gano'ng kahaba gusto mo. Sige, babaan pa natin ng konti para makita nyo. Ayan. Then pwede mo siyang higpitan dito. Meron ditong higpitan. At dito pwede mo papahabain. So sunod na natin yung ring light. Kailangan muna nito kasi dito may kakabit. Buti nga lang pinayagan tayo mag-video nun. Minsan lang kasapasalihin nun. Ngayon nga lang eh. Sabihin nyo sa kanya sa sunod na video ako uli agawin ko na to channel niya. Kung makikita nyo dito, meron siya ditong takip. Alisin nyo lang. Ano ba ito alisin? Sabi alisin daw eh. Kasi wala namang manual na nakalagay dito. Kaya hindi ko malalaman. Kaya lahat ng ginagawa ko dito, knowledge ko lang yan. Gwapo ba?
Pwede na. Mamaya, lalabas ulit ako dito. Abangan nyo. Sunod, ito naman. Ayan, okay na. So, tatawagin ko lang ulit si yung may-ari nitong channel nito. Ayan guys, so okay na yung natin, ring light. So magaling kasi si Kuya Raul sa mga gantong bagay. So baka kasi masira lang natin, kaya nagpatulungan rin ako. May phone holder, ito yung ring light, ito yung switch. Ang problema lang dito, walang adapter. Hindi provided ng Lazada. Gamitin nyo lang yung nasa bahay nyo. Ayan, so nakakita na ako ng adapter. So try natin kung gumagana ba tong ring light na binili natin. So dito guys, pwede mo itong palitan sa 3 mode. At pwede rin daw i-adjust yung brightness. So ito na yung una. Oh, Kuya Raul, anong ginagawa mo dyan? So yan daw yung una guys. So try natin i-adjust yung brightness. Ito yung 1. Yun yung pinakamababa. Try natin i-adjust dito. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ma-adjust mo yung ring light mo na 7 times. So, ito naman sunod. Yan. Ito siguro yung warm. So, try natin. So, yan yung pinakamababa. Next is ano ba ito? Siguro ito yung combination. So yun guys, ngayon nilipat ko na yung cellphone natin sa ring light. So yan yung itsura natin pag hindi pa ba yung ring light. At pag binoy natin, so yun guys, yung ring light natin. So nabili ko siya ng 1,065. So kasama doon yung shipping fee. At complete set na siya. Meron na siya yung stand at itong ring light. Para sa presyo niyo guys ay sobrang worth it na siya. Kasi maganda naman yung ring light natin kung nakita nyo. And na-recommend ko ba siya na bilhin niyo. At okay na to guys kung small YouTuber ka lang din. So yun, kung nagustuhan mo itong video na ito, i-like mo yung video at mag-comment ka na rin. Huwag mo kalimutan mag-subscribe. Caught in the crossfire.